ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiserang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa pagpapatuloy ng viral scandal, matapos mag-lunch ni Rica ay dumating na nga sila sa loob ng kanilang opisina habang itong si Kyle ay tahimik at nakatitig lamang sa dalaga. Punong-puno ng katanungan nito kung bakit hindi nga siya siniput ni Rica sa kanilang lunch date. Samantala, kinakantsawa naman ni Chino itong si Axel sapagkat kumain nga raw ito kaninang tanghalian kasama ang kanyang chika babe. Mind your own business, dude, sabi ni Axel. Pero ayon naman kay Miss May, sinasabi nga raw nito na mind your own business. Pero kung makangiti, eh parang pinangangalandakan nga raw. Konting respeto naman daw sa mga babaeng na scam niya noon. Habang nakikinig itong si Rica sa kanilang usapan, ay napailing na lamang ang dalaga at natatawa. Samantala, sa pagpasok ni Axel sa loob ng kanyang opisina, ay sinundan nga siya ng kanyang kaibigan na si Chino. Habang itong si Rica naman ay pumasok sa loob ng kanilang pantry upang magtimpla ng kape, agad naman siyang sinundan ni Kyle at tinanong ang dalaga kung bakit hindi nga raw ito nagpunta sa lunch nila kanina. Nagtatakang tanong ni Rica, lunch? Oo, sa lunch, nag-iwan nga raw siya ng note. At ang sinulat niyang lugar ay sa flyleaf. Napaisip naman itong si Rica, wika niya, sa kanya daw pala galing yun. Akala nga daw kasi niya ay galing kay Sir Axel. Kaya daw nung nakita niya ito kaninang tanghali na may kasamang ibang babae, inisip daw niya na hindi na nga ito tuloy, kaya hindi na nga raw siya dumiretso sa flyleaf. Malungkot na humingi ng pasensya itong si Kyle at sinabi niya na sana nga raw pala ay kinlaro niya ito. Sabay alis, ngunit bigla naman nagsalita itong si Rica, kaya natigilan naman si Kyle sa paglalakad. Dapat nga raw ay kinlaro talaga ito ni Kyle, sapagkat sinabi niya nga daw noon na gusto niya maging professional silang dalawa. Tapos ngayon, iimbitahan daw siyang mag-lunch? Ang labo-labo naman daw ni Kyle, hindi na nga raw niya talaga tumagets. Ang dami na nga raw nakakalito sa buhay niya oh, sapagkat ngayong araw pa lamang ay kailangan niya nga daw harapin ang kanyang biological father at i-disappoint ito para nga lang daw hindi ma-disappoint ang tatay niya. Tapos ngayon, dadagdag pa nga raw itong si Kyle. Nagulat naman itong si Kyle sa sinabi ni Rica, habang itong dalaga ay tila nabigla rin sa kanyang mga nasabi. Agad nga itong humingi ng sorry sa kanya at naiwan na nga ang tinimpla niyang kape. Hindi nagtagal ay humihigop na nga rin ng kape itong si Kyle sa paglabas ng pantry habang daladala ang isang baso na mainit na kape na tinimpla kanina ni Rica. Ibinaba niya ito sa mesa ni Rica at sinabi niya nga sa dalaga na naiwan niya raw ito. Napangiti naman si Rica tila nawala ang tensyon sa pagitan nilang dalawa. Samantala, kasalukuyan namang kinakausap ni Chino ang kanyang kaibigan na si Axel. Kinukwento nga nito ang pagiging palpak kanina ni Kyle. Ayon kay Chino, inimbitahan nga raw ni Kyle kanina itong si Rica na kumain sa labas, ngunit hindi nga raw niya sinulat kung kanino ito nang galing. Kaya ang akala nga raw ni Rica eh si Axel ang nag-imbita sa kanya. Bigla namang naalala ni Axel ang pagkakataon kung saan nilapitan nga siya ni Rica at sinabing ang lapit-lapit nga lang daw ng flyleaf bakit kailangan pa nga raw niya sumakay sa motor, pakul nga raw siya talaga. Ganoon pa man, tila nakabawi naman si Kyle sa init ng ulo ni Rica sapagkat masaya na naman itong pumasok sa loob ng kanyang opisina. Sa inyong palagay, nararamdaman na kaya ni Rica na pinupormahan siya ng kanyang Sir Kyle? At ito na nga po ang ating latest update sa viral scandal. Maraming salamat po sa inyong pakikinig and God bless us all.